Hi mga kamilis! Welcome back to our channel and we are the Coronas! Welcome to Vista Amor! Let's go, mga Let's go! Ulat tayo. Wala man yung kakalungan. Oh. Nalang sa Vista Amor. Ulan tayo. Hi, great far. We are here. Sumuday ni Gigi. Ginog. Hi, kumusta? Kumusta atong grabe. Unboxing ka sa cake. Mabahan ko ato. Okay ra gyapon. Wala ko lang. We will. Shout out, Arabella Lumalang. Anak ka, di ba kang kaginoo? Ano ba yan? Guys, dagan kaming pagkaon na may puto, yung manok, lechon, dayon, Ang dagway sa cake ganina mo rin, tinaw dagway sa cake. spaghetti, Hoy, may tinaw dagway sa cake chippy, ganina. luto, daghan kayo. Oh, di ba? Okay kayo ganina? Si Arabella. Nga limon, Hindi ka basa, girl. nga kutsara, nga baso. Tinganong hero, mani ako bita. Ay, Nag-prayer si Tre. Ay, ito ni Kailin. Ito ay. Ayaw si Madam. Si Madam. Okay, let's let the prayer, ma'am. Diba? Ako na magbuto na kayo, ma'am. Start the holy. Amen. Happy birthday to you. Birthday. Happy birthday. Merry Christmas, kaya kayo. Kaya ginahan ang pakit sa kamera mo nila. oh, ginan mo magpakyut, anara mo dali. Ang ginan mo exposure. Oh, Culture. please, water daw lang mo sa kamera. Naluto, ginano kasi ito. Ay, na. Naluto, ginano nga. Kaya kasi lalaki kayo. Meron ka lang yung hindi tagayo. Kailangan ko kira. Baka kayo mo diya. Boy! Boy! Oh, pa-picture ko na po. Baka lumasend no. Hoy, mga unta! Lamig akong eyeshadow din boy. Akong ta. Narbero din ako. Tapos ko lang sila. Okay, the Coronas, we're going to slice our cake.
The hour cake. Our cake. The hour cake. Happy 1K subscriber! Everything, ah. We're going to slice the hour cake. The hour cake. The our cake. Mag-slice this out, the our cake. Hindi na. Sige, mag-slice this out, the our cake. Let's slice. Wow! Hello? Happy 1K subscriber! Please, please be careful, miss. Please waiting. Oh, please God! Please like and subscribe! Oh, oh. Oh guys, ito na ako dyan. You, sure. Please Then please like and subscribe. And then notification bell. Leslie, work? Masabi ko po yun. First taste, first taste. Happy 1K subscriber! First slice, first taste. Happy 1K subscriber! Sige na. Taste it, taste it. Oh my God. Nahiwan nag-YouTube. Gitalawan na ni Citri. Sige, sige, sige. Oh. Mag-thank you sa sponsor, babe. Mag-thank you sa sponsor. Thank you sa nag-sponsor. Senior. Kasi kuhan, the only one, the millionaire of kuhan. The millionaire of Corona's Vlog, Mother. Anong Jojo? Anong Jojo? Kaya nga ako. Ayaw siya makaon. Ano dahil eh? Katugay kong tunay. Ang takot dito. Please like and subscribe! Kumusta ang kaon? Ano sila, Jai? Magkano? Blush time ko yan. Last time, number 1. Set number 2. Happy birthday, bonus vlog. Happy birthday! Happy birthday po! Paano kayo kumakawag kay mga frito sa lukuan? Wala ito lang kayo. Go, go. Mainom na si Jean. Asin. Asin, asin. Uy, relax lang, relax. Okay, next. $150, $500, depende. Naku kami sa video. Need ta mag-tok-tok. Ay, ito na mo. Okay! Ikaw, okay pa ka diha? Patay na lang ako bangko nun. Amo diha, okay pa mo? Yeah, we're fine. Guwapa lagi na siya. Uy. Yan ba? Kinakulang kamera mo yung baka? Uy, dapat mailutan ng 2000 nga nito. Mana? Tandaan! Dapat mailutan ako sa 2021 na version pa. Ha? Bye. Hi guys! Muli na ta? Name! Bitaw. Yeah! Bye-bye! Thank you very much! Kuha na, humaway na lang sa itong vlog. Bye-bye na! Sige, dire ako. Dire.
guys. Hi! Ang gwapo namong kuan. Ay, Kuyog. bagong. Barbie na ako Mamalit namin eh, hoy, wala! Wawali na lang sa channel! Ngit-ngit na kayo. Sige na, magbabay.